Nasa 298 po na naapektuhang magsasaka at mangingisda sa San Fabian ang tumanggap naman po ng kabayaran mula po sa kabuuang pinsalang idinulot ng Bagyong Uwan pa sa sektor ng pangisda at pagsasaka noong nakaraang taon. Aabot po sa 2.26 million pesos ang halaga po ng indemnity checks mula po sa Philippine Crop Insurance Corporation na halaga ng mga nasirang pananim, livestock at kagamitan. Maalalang noong Nobyembre ng karaang taon, malawakang pinsala na sa agrikultura at pangisda ng iniwan ng Bagyong Uwan sa mga residente ng nasabing bayan at tinukoy rin na isa sa pinakaapektado kabilang sa coastal towns ng lalawigan. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Pangasinan, umabot sa higit 1 billion pesos ang halaga ng napinsala sa agrikultura sa lalawigan kung saan libo-libong magsasaka at mangingisda ang naapektuhan. Tiniyak naman ng Municipal Agriculture Office ang maayos na distribusyon ng tseke para sa mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.